Barangay Ginebra versus Rain or Shine Elasto Painters. All set to start. Lumalabas ang putiki. Mula sa labas. Rebound. Ipinasa. From the deep range. Boom! Pasok! Lumipad na. Sumakay na pa. Ipinasa. Pumukol ng napayungan. Nagmo-model sa Erenga. Pinalipad ang bola. Not pass. Bansa na pinanganap. Pumirma pa sa ere. Isang bola ka lang. Para sa ulit. Kung ano ang ginagawa sa kanan. Nagkape pa sa ere. Ang galing talaga ni Kuya. Oops, naglalakad sa ere. Goes for a ferocious slam. Here comes the long ball. Pagdaanin ang mahal na konde. Ipinasa. Pumukol ng tres. Palag ka pa eh. Sabay lipat. Wasak ang internet. Fred to the middle. 3 points. Fasten your seatbelt. Tulutukan mo pa. Nag-stretching pa sa ere. Slams the ball like it was nothing. Cross. Itinira. Sabaw. Sabog. Kala ko 1 versus 2 ang laban. Ang superhero ang bumangga. Giba. Pinasa sa libre. Tumira ng press. And this is the end of the quarter. Lahat pumapalakpak, siguradong madugo ang laban pag ako sumaksak. Swak na swak, dagger sa dibdib ng higante. Walang gulayat sa baldapi tumiskarte. Oy, anong height mo sir ako? 5-footer pero sharpshooter. Manalo, mano matalo, pusta ko'y Lebron. Pagkat hindi nadataig ang puso ng kampyon. Alias, the flying A na may halong El Presidente. We are now in the second quarter. For 2. Sabaw! Pumukol ng tres. Wala na. Finish na. Lumalabas ang opa. Ipinasa. Pinalipad ang bola. See the 3. Be the 3. May masamang binabala. Bigyan ng jacket. Ipinasa. Quick pass. Binigay sa kakampi. Sinipat. Misses. Pa-check up muna, pre. Nagbo-bowling sa just the way I like it. Ipinasa. For a long one. Kung may ranggo ang duling, general ka! Sumesexy sa ere! Smashes it in! Nice pass.
Basic na basic. Swabing swabe. Ipinasa. Nagse-selfie pa sa That's my boy. Dipsy-doo. Suspended. Simpleng tira. Gets the 2 points. It's more fun in the Philippines. Oh, sumalaksak. Pinasa sa libre. I can feel it. Isinubo sa ring. Gets the basket. Nagmo-model sa ere. Gaan ng feeling. He launches it pa. Lumipad ang ang bola. For 3. Bang! Pass. Nagmimilagro sa ere. Galing mo, Bes. Nagpakawala ng 3. And this is the end of the quarter. Get that ball. Huwag ka pa i-small. Yo! Kita-kita kung sinong siga sa liga ng mga pila. O dumakdak, lahat pumapalakpak. Siguradong madugo ang laban pag ako sumaksak. We are now in the third quarter. For a long one, misses. Kabe! Bigyan ng jacket! Pumukol ng 3. Mintis! Here comes the long ball! He launched it! Nangangamote pa rin! From the Rainbow Country! Chicken! Naglakad na sa ere! I-share na yan! Ipinasa! Like a rocket ship! Sumalaksak! Nice pass. Tirang pang Facebook. Gumamit ng 100%. Tumira ng 3. Kumuha ka ng ballpen at ililista ko na yan. Ipinasa. Magbago na kayo. Isang bola ka lang. Binigay sa kakampi. Pinaikot ang bola. Kubo forever. Holy cow! Formada Rasca! Butas ang baka! He launches it. See the 3. Bid the 3. Sinipat. Solid shot. Pinalipad ang bola. Kulang sa vitamins. Pumefect. Nasiklat. Pass. Bukas mula sa 3. Pumukol ng 3. Rebound. Sep. Let's it fly. Maliit na bagay. And this marks the end of the quarter. Get that ball. Huwag ka pa i-small. Yo! Kita-kita kung sinong siga sa liga ng mga pila. O dumakdak, lahat pumapalakpak. Siguradong madugo ang laban pag ako sumaksak. Swak na swak, dagger. We are now in the final quarter, mga kaibigan.
Pinalipad ang bola, buhay ang butiki. Agaw ang buko. Binigay sa kakampi, tumira ng tres. Wala na, finish na. Pass. From the Rainbow Country. Sabi nga sa Dota, triple kill. Kumakasalan. Satisfaction guaranteed. Ipinasa. Stolen. Nagboboling sa air. Boom! In your face. Ipinasa. Bansay. Bang! Mula sa labas. Black din pag may time. Pinaikot ang bola, pumukol ng tres. There is it! Like a rocket ship, that PBA slam! Fred to the middle! Lights it up! Kubo forever! Kangaroo! Lakas ng depensa. Magkapit bisip sumalaksak. Wide open for three. Solid shot. Para sa dos. For a long one. Ipinasa. Layup. Swabing swabe. Magsayawan na lang tayo. You shall not pass. Boom! Sa pool. Nag-ala superhero. Panis. He launches it. Made it. Sabay tira. Practice din. For three, kumuha ka ng ballpen at ililista ko na yan. Barangay Ginebra, ang nagwagi ngayong gabi. Lahat pumapalakpak, siguradong madugo ang laban pag ako sumaksak. Swak na swak.